Hello! Awang pa tao. Magsilang metiropak. Hindi naman din ito rin. Tama eh. Lagi na. Kung kaya ko ata siya isama share. Awan. Di mami friends. Wow, first owner si Gemaline. Anong minamind mo dyan? Agad-agad. Anong wire? Ito yung wire. Oy, pindutin niyo yung thumbs up. Pindutin niyo yung thumbs up para mag-ano tayo. Wow! Hi, Rodman! Hi, Lot! Hi, Remy! Blurt? Pindutin niyo yung thumbs up. Guys, pindot-pindot. Pindutin niyo yung thumbs up dyan sa gilid para mag-ano tayo. Mag-influence siya. Very good. O, may dalawa pang hindi nagpipindot dyan. O, 14 yung tao pero 7 lang yung pumindot ng thumbs up. Pindot ko yung thumbs up, ah. Yung mga ayaw mag-mine, pwede ring manood lang. Pwede nyong i-mine yung pimples ko, ang laki. Oh. Diba? Kumusta? Hi, Janet! Pindot, pindot! Sa thumbs up, nandyan sa gilid, oh. Dapat 13 din na thumbs up yan. Mine sa nunal. Wala ka bang nunal, Limang? Ang itim ko na, oh, ang kintab ko na rin. Hindi ako oh, grabe. Anong minamine mo, Ses? Cecil? Yung mga hindi nagpindot ng thumbs up, hindi makakapag-mine. Sinong mga hindi pumindot? Mamaya na. Wala mo nang start. Walang matutulog hanggang umaga to. Gumanat ka batin. Wala hanggang umaga to. Yung hindi Pindot na, bilis. O, 18 kayo. Dapat 18 din yung thumbs up. Mary Ann, Maan. Hi, Maan. Thumbs up kayo, guys. Worth it sa eyebag mo. Siguraduhin. Pag hindi nakasagot, walang mine. Makipinoyat kayo, ah. Makipinoyat tapos awan tinamayan mo ay thumbs up! Tane! Oh. Hindi! Dahita pindutin nyo dahita dito side. Huwag kayong maglagay ng thumbs up na yan. Yung imo, ang haan kayo nga agi comment ti kastoy
data ni. Pindutin nyo dito side. Hi, SP! Oh, shout out ka na kini SP. Banji! Nya, walk in. No! Walang walk in sa mine. I-like nyo yung video. Huwag kayong mag-thumbs up sa comment. I-like ninyo. Yan, tama si Imang. I-like ninyo. I-like nyo daw. Ibig sabihin yung ibang nanonood. Yeah, yung ibang nanonood, hindi makapag-like. Ibig sabihin, hindi kayo nakasubscribe sa akin. Hindi rin kayo makakapag-comment. Sorry na lang. Yan, sa baba ng Mommy Friends, i-like ninyo yung, yung video. Hi, Joanne! Wow! Mukhang yung mga taga Manila, may representative silang magpipilang mamamay na. Hi, Crisel! Asa na yung iba? Ako, yung mga hindi makapasok, kawawa na mawalang mind. Tulog na. Tulog na sila. Oo. May ano yung minamayin mo, Imang? Minamadali nyo ako, lalo kung tatagalan. Sige. Kumusta na kayo dyan? Shout out! Reserve latan ba? Anag, buya kayo, tapno makamain kayo. Pag kambing, may ito agad yan. Madala kay mama. Grabe, sino naman yan? Now na. Sorry, you have to wait. Walang kambing na pamain today, guys. Picture ng kambing meron. Medyo blurred. Oh, medyo blurred. Siguro, malayo yung natin. Baka adayo dito. Oh, isa pa to, mine sa kabayo. Kay Arvin yung kabayo, lagot ka. Kay Arvin yung kabayo. May isang hindi nag-like ng video, o may dalawa. Hi, Banji! Nakapsot signal mo. Nakapsot, medyo blurred ba ako? Or talagang blurred na ako dahil ang itim ko na. Tapos, ang lagkit ko na rin. Tapos, shiny pa yung mukha ko. 'Di ba? Nasaan na yung mga iba? Paano bang Manang? Hi, Manang Alina. Wait lang muna. Wait lang. Bago ako magpapakita ng ipapamind ko. Ang mga nagigit na nakasyan, nakastatan na di pakat. Makita na dyan ito. Hindi kasi pata direct treta Elma, ni Mang. May boss MB na. Sorry. Dapat yung mga wifi ninyo ay unlimited. Tingnan ko nga, pwede ba? Ayaw. Basta lang. Well. Ito dayo basit Tapno ko O yan. Okay na? Medyo basit. Gusto niyo makita yung bilbil ko? Wow! Naka-like silang lahat. Very good, girls and boys. Kung may boys. Walang boys. Si Marlon lang. Siya magtitingin ng mga... Okay lang, kasi mga pang babae yung ko ngayon, tsaka mga pambata. Dapat Bumili mo ng wifi. Nako, si Matong wala na siyang MB. Kawawa naman, di makamain. Itong mga ipapamain ko just for FYI, for your information,
Itong mga ipapamain ko ay hindi brand new. So, yung mga... Ay, hi Mercy! Dapat si Mercy, mag-sponsor. Mag-sponsor ka, Mers. Itong mga ipapamain ko, mga used items, ha? Hindi siya brand new. Kaya, huwag kayong magreklamo kung mga hindi bago. Sinasabi ko na sa inyo beforehand. Wali di Mac. Agmain ka di Mac. Adan sa pay utang ko kini di Mac. Wasi amboy nagising. Shout out sa inyo. Playen, may sakamit. Huwag madali kayo. Pang-babae lang. Ang babae lang, so nga para buya ka lang, di ma. Ang babae lang na gito eh. Tapos pang ubing dyan at duma. Ay, pati kay niya kada utang mo. Kunani. Awanot utang ko king ka. Managad. Anong imaman agad? Oy, mag-question muna ako sa inyo ha. Before ako magpamail. Load. Mind bagi ni Mamang P. Itaan-taan o, dati mamain yung bagi da. Kasi hang ko pa yung na-arrange amin. Tignan ko ha. Sino tinag-request tibag? May isang hindi nag-like ng video. 25 kayo. Kasi si Mariel, tulog na si Kaya. Lalaki ka rin ni Rocky. The answer is Canada. Question! Wow! Mind bug. Okay, question. Question 27. Nasaan yung 3 likes pa? Kulang ng 3 likes. 28. So yung mga nandyan, shout out. Mag-comment kayo para makita ko kung sino kayo. Nakikita mo, Marlon? Oo. Mag-comment kayo para makita ko. Ano yung AJ and BJ? May sagot na kagad. Ano ba yan? Ako yung gagawa ng tanong sa mga sagot ninyo? Pwedeng magtanong auntie, wag lang. Wag lang mat. Darsing. Sino Tinoribel Tugadi? Agpakilala kayo, hindi ko kayo kilalang lahat. Sino Noribel? Ni Chuchi? Chi? Alawan signal. Ang problema ni Minang. Hello, Mariel. Sino si Noribel? Hi, sweet. Anak ni Nora. Anak ni Nora. Ngayon, kalbuyet. Nimet ate tinakalag-in. Ay, wala na. ulit, di ko nakita. Oh, may ilan sa inyo hindi nakakapag-like ha. I-like ninyo yung video, 31 kayo, bakit 24 lang yung naka-like? Hi, Eileen! Ay, Buyet! Oh my God! May Toblerone, wala nga akong dalang Toblerone. Ano? Yung iba hindi nag-mine, oh? Ay, hindi nag-like pala. Yung bastos talaga itong si Imang. Kaya nare-restrict ka sa sa Facebook eh. Ay, nako. Mag-ano na. Like. Mag-like kayo dyan sa... Like and share kayo. Like and share ninyo. Para dumami yung viewers natin. Ay, yung mga
Yung mga hindi ma-pick up ng imamine nila ha. Yung sa baba ng mami ko. Sa baba ng Mommy Brands, merong Like, like button dyan. Oo, hindi mag-comment ng thumbs up. Hindi. Ipindutin ninyo yung like, yung thumbs up dyan. Yung like button. Hirap magpaliwanag. Kaya nga ako hindi kumuha ng teacher eh. Oh, grabe. Oh, grabe si Amboy. Auntie, pamasko kahit kambing lang. Nilalang mo kambing, be. Grabe. Oh. Dapat umuwi kayo dito para nakatikim kayo ng kambing. Yung iba naghahanap ng bag. paltat. Paltat! Ni Joby. Bakit si Joby gamit si Mercy? Ay, Joby. Sungay lang ng kambing. Ano tinakalaging gawin kay YouTube? Ah, ni Mercy. Oh, okay. Putol-putol na? Ibig sabihin yung wifi mo ang mahina, hindi ako. Malakas yung wifi ko. 'Di ba malakas? Oh, full bar ako eh. Nasaan yung iba? Para ano na tayo mag-start. Share. Meron dito si Moy Kambing. Sino 'yon? Oh, hi! Hi, Adventures and Joys! AJ and AJ! Nanonood from Pangasinan. Baka pwedeng mag-ano kayo dyan. Naputulan ng wifi. Baka pwedeng mag-sponsor yung mga AJ and AJ dyan. Okay, mag-start na tayo. Para naman matuwa yung iba dyan. Oh, karamihan mga damit ha. Meron din akong ipamimigay ng mga bags. Pero question. Kaninong kabayo si Maximus? Oh, kung hindi nyo alam. Kaninong kabayo si Maximus? Mga pagpipilian ninyo. Si Don Esme, kay Mommy Brands, kay AJ, or kay BJ? Yari, hindi nyo alam. Yari, Sino yung mga nakakuha dyan? Isa lang ang isa lang ang sagot Oh my gosh. Yung ibang hindi nakakuha, ibig sabihin, hindi sila pwedeng mag-mine. Ang tamang sagot, time's up Ang tamang sagot, si AJ. So, ang nakakuha nagpakamakam ni Mac, wrong pa mo. Yeah, hanggang kay Crisel tayo. Crisel, Gina, Ses, Minang, ni Joby, si Imang, tsaka si Matong. Wala na, no? Pakamakam na. Okay, yung ilan sila? Ilan sila? Pwede mag-mine? Okay. 4, 5, 6, 7. Yung mga gustong mag-mine dito, 12 da? Okay. Okay. Unahan tayo
Pero, hintayin nyo muna yung ano. Ano? O, si SP pa? Nasali ba si SP? Hindi, hanggang kay Crystal lang sabi ko eh. Naudi ka, SP. Okay. Nung nag-mail si Ate Flora. Why, hindi naman siya nakapasok? Nakapasok ba siya? Hindi naman. Ano ba yun? Kagigising niya lang eh. Wala. Eto, kumain. Sino may gusto nito sa mga nakakuha ng sagot? Sinabi ko kung sino kayo ha. Oh, magandang blouse. Ayaw nyo? Ate Chris Vlog. Ano gagawin? Late din si Ate Kleng. Anong gagawin? Ano ba yan? Wala pang nagman. Wala pang nag-mind. Ayaw nyo. Ayaw niya nito. Pangtulog. Hindi, pwede itong panlabas. Main kayo dyan sa mga nakakuha ng tamang sagot. Kita kilikili. Huwag kayo. 12 kayo. Lumayaw pa. Ba't mo pinasasayaw si Kleng? Di naman siya kita. Ay, kung anong gagawin. Sabi niya kung anong gagawin. Oh. Ayaw niya ng damit? Iba nung hindi. Alternate ng hindi question. Mali. Parang kay Manang pong mapupunta to ah. Siya yung nag-mind. Ayaw niya? Bahala kayo kay Manang pong na. Parang walang ano yung question. Para namang wala siyang gamitin niya daw. Mindless. SP ang agbalingking ka, small size. Akin na lang sabi ni Amboy. Loko-loko ka rin ha. Pang dress. Okay, sige. Ganito, mag-question ulit ako. Ano ang title ng last na live ko? Hindi nga, yung right answer, pwede siyang mag-mind sa mga ipapakita ko. Ano ang title ng last live ko? Beach, Pang-Days. Oh! Nakuha ni Janelle. Nakuha ni Sweet. Ni Janet. Yung live. What did you do last summer? Luka-luka ka. Si Imang nasa ibang planeta. Pang-Games, wala ganun. Beach. Okay. Si Lot, si Cristel, si Remy, si Ate Kleng, saka si Sweet, si Janet. Oh, unahan kayo. Karayan. Okay. Okay, ito. Pwede ito sa mga petit, sa mga payat, or pwede sa bata. Wala ka na, Imang, hindi ka nakahula. What did you do last summer? Oh, wow, na may nagad ni Iming, oh. May nagad ni Iming. Okay. Sige. Ay, ilang minutes na tayo? Okay, Auntie Remy yan. Asan na yung listahan natin? 24 minutes. 24 minutes? Sige. Sige, dire-diretso mine na lang tayo. Total nanonood naman kayo.
right now. Yung unang makamay na lang. Yeah, yung unang makamay na lang, ha. Pero may limit, ha. Para makamay naman yung iba. Dapat isa-isa lang. Dapat isa lang. Ibig sabihin, kung mag-mine kayo ng isang blouse, tama na yung isa. Mawala ng boses. Napabalik ko na yung boses ko, pero parang mawawala na naman yung boses ko. Ano ba yan? Yung mga ipapakita ko sa inyo, sasabihin ko rin kung hindi kasya nyo. Kaya, unless lang na may iba kayong paglalagay. Ang limit nating mamay ngayong gabi, ilan ba kayo? Anong smartphone? Smart as meron. Ito, lagyan natin ng pangalan, ha, para hindi natin makalimutan. Kuha kong ano. Kuha kong ballpen. Binapating niya ako ng Sino? ng stick. Inaagawan ko. Ante, meron hindi kita. Pinipilig ka. Ano? Ano? O, next. Ay! Nalaglag. Okay, paunahan. Sorry na lang sa mga kasi medyo yung sizes natin ay medyo malaliit yung iba, malalaki yung iba. Walang red yan. Walang ano? Air fryer. Ngayon, ikaw gano'n kod na. Para challenging. Ay, oo nga. Yeah. Ito na ni Sweet. Ante, ikaw kod na para challenging. Yun lang, sweet. Okay. Hindi uso sa akin ang bunot ng kilikili. May mayat ang batog na hindi. Oh, okay. Okay. Kamu muna kod na. At may may pala. Sabay ko nga parang. Okay. Dapat may code tapos may. Oo. Ano ito? Mine siling-siling. Mine siling-siling. Anong size? Pwede ito kay sweet. Oh. Unahan tayo, ha. Mine siling-siling. Pang party. Oh, muna niyan training. Grabe ka naman. Dakil ka niyam, Daikiming. Dakil ka niyam. Mine siling-siling dapat. Walang code yung iba. Mine siling-siling. May code dapat. Oy, agmine ka sweet. Umalay ka niyam dahito, dakil. Kasi akin to dati eh. Tumot. Kumot. Kumot sa'yo to. Malaki oh. May siling. Ay! Nahala ni Sweet. Mine siling-siling. Si Sweet ang nakakuha. Guys, dapat merong code. Kanina, excuse yung walang code ah. Kay Sweet na to. Kasya sa kanya. Sweet. May bedsheet. Bedsheet, grabo. Manolimit na ito. Talo, tilimit na. 3 ang limit natin, ha?
comforter, grabe. Ano yan? Meron kayong winter dyan? Tatlo ang pwede ninyong imain, kaya be careful. Pero tignan ko rin kung marami pa. Okay. Next. Daktil man dati. Hindi, large na naman to eh. Pero pwede din sa mga, mga medyo payatski. Okay. Mine long sleeves. Pang Christmas. Mine long sleeves. Pwede sa taltalon. Pwede pag malamig ang panahon. Oo, meron akong may pang mga petit dito. Long sleeve, wrong spelling. Wrong spelling, wrong. Mine long sleeve. Long sleeve din pang taltalon. Mine long sleeve para kay Mama Oli. Dunga. Spelling wrong. Ay, nako. Oh, Joanne, para ka ni Mama Ole. Pwede nga naka-online ni Mama Ole. Joanne. Okay, mag-ready yung mga petit dyan. Sa bag na rin. Sa bag na lang siguro ako sabi. Mamaya na yung bag. Pang last, save the best for last. Hanga maka-comment, ibig sabihin hindi siya naka-sign in. I-sign in mo sula DJ Kwana, DJ Gmail na. Okay. Next. Small size, pwede sa payat. Pwede din sa, kasi na may garter siya. Mine, palda. Mine, palda. Pwede sa mga petite ito. Oo, pang 12 midnight yung bag. Kaya maghintay-hintay kayo. Mine, palda. Wow, si Lot naka-mine, be. Oh, ganda, oh. Bagong-bago. Yeah, ganyan. Dapat maalis to. Paunahan. Paunahan to. Hindi pwedeng tutulog-tulog. Late ka na. Mine ko yun. Kanino to? Kay Lot? Okay. Next. Next. O yung iba yung iba kagaya nito, nadumihan doon sa box. Pero pwede mo siyang i-Clorox. Laban na lang, pwedeng i-Clorox. O ito puting blouse. Mine blouse. Puti, pero meron siyang mga mga parang mancha-mancha na galing dun sa box kasi. Oh, mine blouse ulit parang may outfit na si Lot ah. Alam. Naulahan na naman si Auntie Remy. Ano ba yan? Bagal kasi ni Iming. Nag-practice si Ate Lot, oh. Parang nakatype na yung mine, tapos blouse na lang or yung isasabihin. O sige, kay Lot na to. I-Clorox mo ha. Okay, next tayo. Senior na kasi daw. Kung may magitan ko. Awan, madi. Madi. Naka-type na yung mind niya.
Tapos ano na lang. Ito. Ito oh. Mine cardigan. Cardigan na white. Pwede itong pang-simba, pwedeng pagka malamig ang panahon. Large ang size niya pero maliit. Large pero petite siya. Sino itong Astro? Sino yun? Astrosa. Estarosa. Sino itong Estarosa C? Anong pangalan mo? Pakilala ka. Pakilala ka ha? Kasi ano, ito Pakilala. Ito pick up lang dito sa Barangay Hall. Baka naman nasa Mindanao ka na, kaya hindi mo makukuha ito. Sino si Estarosa C? Kilala nyo yan? Manong Junjun? Sino? Ni Junjun? Roxanne. Ha? Ni Roxanne? Wen, Roxanne. Roxanne Magayam din, namay ni Roxanne. Wen. Oh, very good. Oh, at least nakaman ni Roxanne. Kasta ako mani Mamang Yo. Itay pa man ni Mamang Yo. Oh, Roxanne. Naala na ti cardigan. Oh, pwede sa'yo to, Roxanne, sa trabaho mo. Bagay yan. Okay? Roxanne. Sino ti Estarosa? Kung wala laki. Lidya ka Mindanao. Kung kunak pa yun. Ano ba yan? Meron siyang gaya. Gayam Roxanne. O, ito para sa mga petit naman. Again. Apa naturog ni Criselen? O, paunahan ito sa mga payatski. Sa mga payatski. Kang marang gaganda rin. Mine, kung na yung adagosin, and then, mine dress. Damit ko nung payat pa ako. Ngayon hindi na. Try me. Wow! Nauna. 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 Apa, walay kataking katay timing? Yung wala ng try me. Ano yung kanyano na ito? Gawin na. Oh, okay. O, Judge si Marlon. Sorry sa mga na-late. Oh, dalawa na kay Iming, ha? Isukat. Ay, isukat na kanuhaan. Okay, yung next na nakamine. Sino yung nakamine? Isukat tonton. Haan, wala na. Isukat tonton. O haan. Mga kanay. Ah, okay. Mukhang nakasilip na. ano siya, multo? Ano siya, multo? Oh, pwede naman. Pwede mo namang isukat para mapamine ulit natin. Oh, abang-abang. Oh. No, ngagbalin. Okay, it's okay. Dead mo pa kanya dito din. Ay, dos pala. Loko. Pataya ko sa video. Kano makapangaba niya? Oo. Di ba? Okay, para naman fair. Para kay Amboy tsaka kay Dimak na nanonood. Paunahan kayo. Sino pa yung mga guys dyan na nanonood? Mala CCTV si Anteren. Manang Pong, dapat may code. Ibig sabihin, pag nag-mine ka, mine dress. Ganon. Oh. Marvin Zion. Karuba. Okay. Dapat may code. May code, ah. Panglalaki. Panglalaki. Ano size na natin sa pagbalimot kinidimak aman. Medium size. Panglalaki, medium size. Canada, mine Canada shirt. Tignan ko nga kung may mine Canada shirt. O si Amboy, tulog na ba? Mine Canada shirt. Aba, sino yun? Hoy, sabi ko yung mga lalaki.
Yung mga lalaki lang. Jebong. Oh, nauna si Jebong. Jebong. Yeah. Main ka na to. Oh, nauna si Jebong. Sorry na lang sa mga girls kasi sabi ko sa boys. Okay? Ni Jebong. Sige, mag-ano din ako ng ang dami nilang nagmay ng Canada. Sa susunod, puro Canada shirt na lang yung papaano ko. Ni Jebong. Abang din kayo bukas kasi hindi pa na-sort out yung mga panglalaki. Pag na-sort out nila, Hi Samuel! Hi Sam! Nawala yung pangalan ni Sweet. Para dito. DJ Sandy. Ay! 18. Ah, dito. Dito na. May sarapay. Yan ang phone. Ayun, yan. Yan, sa kanya yan. Ito kay Debong. Okay. Next! May asawa naman kami. Di ba? Ha? May asawa naman kami. May asawa sila. Hindi, sabi ko nga yung mga boys na nandito, athlete. Next na yon. Mga may pang-asawa. Okay, next. Nagpaspas ni Jebong. Ikanak na ng t-shirt ko. Win, makitan to. Nadamabati niya. Nung rep, yung rep namin bago. Alam mo ba? Nakakagawa yun ng ice within 5 minutes. Imang, maniwala ka. Oo nga. Oh, next. Ito medyo long sleeve siya pero pwede ninyong putulan yung sleeve. My dress. Dress again. Pwedeng pambata, pwedeng pamata. My dress. Ayaw nyo ng dress? My dress. My dress. Kayla May Amano. Kayla May Amano. Sino ito? Si Kayla May. Siya lang nagmay na. Pambata kasi itong ano na to eh. Oo. Okay. For pick up. For pick up to ha. Taga no ni Kayla. Naganan? Kayla May Amano. Wag dito sa bahay pick upin ha. I-announce ko kung saan. Sa Canada. Sa Canada. Sa Canada ninyo pick upin. Hindi Marites Andy ka. Okay. Shout out kay Kayla. Ito pwede ito kay Sweet siguro. Ano? malaki-laki ang patong ni Sweet. Para computer. Grabe naman. Cardo Dalisay. Cardo Dalisay ba si Amboy? Lago rin kayong gana alas 12. Oh, mine. Nagdadat yan. Nalipatan na gana dati. Mine pants, kunailatan, large. Size 12, large. Mine pants. Black siya, black. Pero ano, kasla pedal. Ang tawag dito. Walang speed. ISP, yeah! Bagay sa'yo to, S. Kapag may t-shirt na large panlalaki, may na yan. Huwag lang white. Huwag lang white, bakit? Bakit ayaw ng white? Makalawang tubig dito. Oh my gosh. Bagay kanyang DTSP. Ay! Ala, yung ballpen ko.
SP. Meron ulit akong large. O, sunod-sunod ang large ngayon. Kanina maliliit. Parang kayo isip. Ah? Kaya kanina lang isip. Nga? Isip kinuha lang yun. Well, suit kay ni SP. Ito ha, dress. Large siya eh. Dress. Mine. Kulay na dati yung amin. Mine flower. Ano? Yung puro large. Toro ko. Hala, bagtulat na kanya. Mine dress. Mine flower. Gandhi pong. Ah, Manang... si Manang po. Sige. Ewan ko kung malaki ito sa'yo, pero mag-belt ka na lang. Sige. Oh, nakatalawa na si Manang Pong, ha? Okay. Next. Dakilo na king kaday flower dress balasang ko. Okay, meron ako dito. Ito ay size 4. So, pwede sa medyo petite hanggang large ito. Medium to large. Mine cardigan ulit. Mine cardigan. Pwedeng panglabas, pwedeng pang taltalon, depende kung saan nyo gustong gamitin. Ni ni Roxanne. Sino na dyan? Ni Roxanne? Talaga ka nag-ready. Nag-ready ni Roxanne. Puro cardigan ti kaya na ni Roxanne para yung trabaho na. Okay. Pangalawa na kay Roxanne yun. Awan na kapoy, dagitoy ni. Nagpaspas. Nagpaspas. Okay, yung iba, nakadalawa na. Tig-isa na lang sila. Marami pa. Marami pa. Okay. May pang lalaki yung Pambabae ito. Size 4 or medium size? Mine. Dapat meron siyang ano ha. Mine red shorts. Mine red shorts. Mine red shorts. Paunahan, paunahan. Mine red shorts. Gap pa yan ha. O, gap. Size 4. Nasaan na? Videoan. Videoan. Okay. Sino? Ni Joanne? May kita nih. Kasi kung ano yung mga sakit mo na ng mga natin. Jay cardigan? No, ni Roxanne. Timo na niya cardigan. Wow, kita ni Joan. Ni Joanne, timo na dati red shorts. Oh, yeah, ni Joanne. Red shorts. Kay Joanne. No, nagbalingking ka, Joanne. Mabalingay sukat. Ang abali. Oh, nagkakaalaman yung mabilis mag-type. Diba? Abang-abang. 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 Kanino to? Kay Joanne. Oh, nakadalawa na si Joanne. Okay. You're welcome. Ito next. Ba't hindi na nakakaman kay ano? Sila Crisel. Apay, andam agmaynin. Ito. Pwede itong panlalaki, pwede ring pang babae. Size. Ito maliit. Siguro 29 ito or 30. Size 30, no? Mga kuha. 29. Oh. Hindi rin naman kasya sa'yo. Oh. Mine,
blue shorts. Meron siyang konting mancha, pero ano lang yan, rugit lang data. My blue shorts! Sino yun? Oh, yeah. Oh, kasya sa kanya to. Mukhang kasya sa kanya to. Ala! My gosh, ang babagal nyo. Ang babagal. Ang babagal nyo. Oh, si Remy. Oh, tatlo na kay Remy. Close ka na. Close. Remy, close. Nakatatlo ka na. Yan, close na itong si Remy. Okay. Jai? Day shorts? Gusto lang kanyang day, Jai. Matulog ka ng tiremi. Ang bagi mong ko lang. Ay, apo. Kanya laki din. Okay. Doon tayo sa mga pambata. Konti. Para mas exciting. Share. Share nyo yung live. Bukas marami tayo siguradong viewers kasi mapapanood nila yung ano natin. I-share ninyo sa live. Sa YouTube. Sa Facebook nyo. Yeah. Pero dapat nakasubscribe. Ito, pwede sa bata, pwede sa mapayat na adult. Mine maong shorts. Pang-babae ito, pang-babae. Mine maong shorts. Mine maong shorts. Mine maong shorts. Mine maong shorts. Awanin! Close kan! Maong batit ka niyang dati timang. Ay, sa bagay, mabalingkin ni Kashrin. Dimak na kaala. Maong shorts. Nako! May shorts na. Dapat may shorts. O, diba? Kota na si Remy. Pwede na siyang matulog. Maya titiyag, shopping ka para dyan. Amo niya, Dimak. Ni Kashrin. Diba? Mabalikin ni Kashrin dahil ka. You're welcome. Niyo, pati ni Cristel, doha kayo pa yun. Dima. Okay. Next tayo. Ito, favorite ko to nung payat pa ako. Mine, medium size siya. I used to be a medium size, guys. Ngayon lang ako naging XL na. Pabilisan to, ha. Mine, ano ito? Mine stripe dress. Mine striped dress. Mine striped dress. Huwag nyo nang tingnan yung kilikili ko. Sino na una lang? Ni Joby. Nako, naunahan ka ni Joby. Si Balot. Wala Balot. Naunahan si Balot eh. Si Joby nag-mine. Yeah, kasya sa'yo ito, Joby. Okay, next item. You're welcome. Dalawa lang naman kayo nag-mine, kaya lang naunahan mo si Pangbata. Ito muna.
Ito muna isa. Mine, pangbata ito ha. Unisex, so it's okay. Mine, pang ilang taon ito kaya? Mediums siya. Pang ano to, mga 5 to 7 years old. Mine, sweater. Mine, sweater. Pambata. Mine, sweater. Mine, sweater. Sino? Ni Cristel? Wow, mabilis. Mabilis. Lugi. Mine for free. Dakkalone. Dakkalone nga pala kiniprimo na ito. 5 to 7 years old. Cristel. O, may nagmamay na ikaw ko. Ano ba yan? Matulog na ako, sabi niya. May ikaw mo. Tulog na. Huwag mong patayin yung telepono mo, hayaan mo lang naka-on. Kanino to? Kay Cristel? Datatay naalala ni Cristel, naumpay. Naumpay niya. Okay. Ito. Para sa mga mga matanda naman. Ano daw? Kapoy ka po, hindi ka pa lang panyibalay ka mo. Bawal, bawal. Bawal, bawal. Bawal, bawal. Siya ba ang pinakaalak? Wen! Ni Cristel? When? Sika nakaalak, Cristel. Okay, next. Ang bata ba uli ito? Yan. O 29. Size 29. Pang-bata, pang-adult. Pero, Thank you, auntie naman. Awan ba black? awanti black na cardigan. Okay, ito. Mine, maong shorts ulit, size 29. Mine, maong shorts, pang babae ito. Mine, maong shorts, size 29. Mine, maong shorts. Maong shorts. Sino ito? Man. Princess, sino yun? Sino ito eh? Princess cut, sino itong princess cut? Balolong. Mine, maong short, size 29. Si Cecil talagang kompleto. Oh. Biana auntie. Sino? Biana ang kano. O, Biana. Tani. Sabi. Oh. Oh, okay. Manay kanyang size 29 na kong. Size 29 ito, shorts. Yeah, umanay? Ah, okay, sige. Biana. Ibiana ka no. Yeah, may naktumang kay di manicure. Pedicure gayam. Okay, Biana ito. Okay. Next. Pangbata o matanda, pwede rin.
Pero pang size 12 years old kasi ito, kaya lang kung maliliit kayo, pwede siya. Oh. Mine, pink, long sleeves. Pang 12 years old. Pero pwede rin sa mga malilitang katawan. Mine, pink, long sleeves. Sino yun? Magkatay muna ako para araw gising. Ni Cristel. Ni Cristel. Oh, nahala ni Cristel Manulitin. Okay, Cristel. You got it. Medyo ang t-shirts na. Nato. Mediana. Kids, 7 to 8 years old, ulit. Yeah. Naodi ni Kyla May. Kinikwa. Kinimatong. Oh, ito, mine. Ang bata. Mine. Joe Fresh. Nana. Ano eh, oh. Mine, Joe Fresh. Oh. Joe Fresh. Pang 7 to 8 years old. Pero, syempre, kahit, ilang taon. Mine, Joe Fresh. Unahan. Wow, nauna ngayon si Imang. Nabuhay si Imang. Buhay na buhay. Janet Morera. Nakapitagya taganambaran. Agdongdong sa dansamit. Agdongdong san sama kita taganambaranin. I-share nyo yung yung live natin. Imang, kay Imang ito. Narigat agtag. Kuna ni. Nay, ala. Kanino ito kay manang kung ito ano? Wala na yung pangalan. Hindi ganun din ba? Paano si Manang Maring? Wala naman yata siyang wala naman siyang cellphone. Paano makamay si mama mo? Tarog niya. Ito, pajama, pang bata ulit. Siguro mga pang 5 years old ito, pataas. Magkape muna kayo para makariing. Ano yung SD? Lari ka tag-type, Banji. Uy! Nagkarating naglaki di dati yun. Dati man na dita. Uray ka naturog magkanuditin ko pa. I-on nyo lang yung mga phone nyo. Hindi mo papatigyan. Kape. Mine pajama. Mine pajama. Mine pajama. Lenny ko, ni Roxanne. Ni Roxanne. Ni Roxanne? Pangbata na ito eh. Roxanne, ang mabaling kanyam. Pangbata, mga 5 years old. Sino? Cristel. Cristel. Oh, Cristel. Oh, sige, si Cristel. Ako, kota na yata si Cristel din. Kota ka na, Cristel. Tulog na sa sunod ulit. Awag mo nang matulog. Pag natulog ka, di mo makukuha yung price mo. Wag mo nang matulog. Manood lang kayo hanggang matapos tayo. Auntie Cristel and Ate Cristel. Ay, well. Good night, everyone. Good night. Hindi mo makukuha yung price mo kung mag-good night ka.
Haha, joke. Haha, joke. Okay. Next. Pag nag-extend kayo, gold, gold teeth, baka gold teeth nga, dikki. Okay. Blouse na ito large. Mine, large blouse. Basta, mine L blouse. Ito na yun. Mine L blouse. Ngayon ko, ni Asan. Nauna na ka ni Roxanne and Joanne. Wala. Oh. Ni Roxanne niya. Paspas dagtay. Kota na rin si Roxanne. Oo. Huwag bumaba yung 31 ha. Pag bumaba yung 31 na count ng nanonood. Tingnan natin kung si... Kitain Marlon na sinutiagaut hindi niya makukuha yung ano. Oh, my large brown. Si Auntie Pong gising pa pala. Huli na. Ano ba yan? Matirang matibay ng videohan. Matirang matibay dito yan. Basta ang nabubulitan ko. Okay. Datoy. Oh, napintas datoy, boy. Treatments. Petit size 10 nga siguro manay piti medium. Medium to large. Medium to large. May palito na mga mata nyo. Awanti cardigan. Janet, awanti cardigan. Okay. Mine. Nga ko madati ti ikot taya. Mine. Size 10 da ito pero maliit siya Size 10 ako, hindi kasya sa akin. So, siguro mga size 8 ito. Sinong nag-out? 31 kayo kanina. Mine. Green palda. Mine green palda. Ang ganda Mine green palda. Mine green palda. Panglabas, pang misa, pang atentikasar. Mine green palda. Unahan kayo. Bilis. Nauna si Lot. Nasaan na yung kay Lot kanina? Ano yung kay Lot kanina? Ito. Green na palda. Kota na rin si Lot. Parang mahilig ka sa green si Lot Mapanag module? What do you mean mapanag module? Agmodule? Tara ni Tita Lot, kota na. Bakit lumiit? Bakit 28 na lang? Yung mga nakakompleto dyan. Kaya Marlon, sino lagi dyan nag-out? Hindi nila makukuha yung agtongit. Ala kayo. Ala kayo. Matiliw kayo. Okay, next. Next, meron ako ditong blouse. Parang t-shirt na blouse, pero blouse siya. Ay, ala, bakit ganun? Napunit sa box. Napunit sa box, guys. So, kahit kanino lang. Sabi nyo, punit na blouse, mine. Punit na blouse, mine. Bago pa ito Bakit nasabit siguro, nasabit. Uso naman ang mga may butas-butas, so, i-mine nyo na lang. Mine,
Butas na blouse. Butas na blouse na lang. Baka ayaw nyo na kasi syempre, 'di ba? Oh. Damage siya. Okay. Ito na lang. Walang magmay. Walang magmay kasi butas. Next. Ito ginamit ko ito nung kasal. Favorite mo talaga green? Okay. Mine. Ito ginamit kong pang umattend ng kasal ito. Ito pwedeng blouse, mag-tights kayo or pwede siyang dress. So, mine sleeveless dress. Mine sleeveless dress. Mine sleeveless dress. Bilis. Oh. Ang ganda ng style na. May ganyan siya dyan. Mine sleeveless dress. Ayaw nyo? Tine, mine sleeveless dress. Kuna mo na. Dati mga minangin. Nagbuntog kayo mga mine. Ne, mabalinda to'y kanyayo. Anyo kayat? Tulog na yata sila. Ngayon, Kayla. Sleeveless dress. Mine sleeveless dress. Bilis. Hindi, Kayla. Sleeve dress naman yan. Ay, sleep. Dapat sleeveless. Dales na ko. Mine is sleeveless dress. Bilis. I-type mo ulit, Kayla May. Kung gusto mo talaga. Mine sleeveless dress. Ikaw lang naman yata nag-mine. Mapantamatamon? Mapantamatang Cristel? Okay, 1 hour, 12 minutes niya. Orasin niya, Marlon. Gilayad. 10:44. Kayla May! Daras mo. Idaras mo, mine sleeveless dress, kunam. Tanong maaga. Kayla ako na na. Nya? Yan training. North Kayla. Awang mo less na, sleeve mo lang, di sleeve lang ti kaya na. Mine sleeveless dress kunam Kayla May. Dahil. Sleeveless! Sleeveless dress. Sleeves dress mo. Sleeveless. Sa kunanan. La, ore to si Kamal la tinagmay bagim latan. Kayla May. Oh, duwa bagi na ni Kayla May. Mine sleeveless. Bagi na. May sleeveless dress bagi na. Okay. Nagumagpagipad ko ng tinahan ni Kayla. Sleeveless dress ko na namatan. Oh, mid size. Eh, 27 lang. Sabay ba i-type? Okay. Mine. Brown shirt. Mine brown shirt. Da kayo lang ang nakakota si Riringin. Mine brown shirt. Brown shirt. Mine brown shirt pang babae. Eh, naganap. Ni Imang. Oh, si Imang. Wow, pabilis si Imang ah. Hindi naman eh. Nyama di mak data bagbagam. Tumay. Mine niya ko na. Si Imang nakakuha. Mine blouse. Niya nga blouse. Anang lina.
brown shirt ni Papa mo. Oh my gosh! Katawa kayo. Si Manang pong mali rin ang spelling ng brown. Minel blouse kung kula naman ni Manang Lina. Naunahan na kaniko ni Imang Imato. Yeah. Ang mga antok na. Halatang mga antok na nga kayo. Okay, ito, small naman to, small. Paunahan. Oh, paunahan, nakaturog na, magturog na. Agkape kami pa kini Marlon Kuman. Mine, black shirt. Mine, black shirt, small size. Mine, black shirt, small size. Mine, black shirt, yung mga students, wala na sila. Natulog na siguro. Mine, black shirt, sino? Abi! The mat! Small! Baka ang pababalingkin ni Crystal daytoy. Madigaya. Mine, black shirt. Naku, parang pang tomorrow na to Walang nagmamine. Wala! Naging 25 na lang. Wala na. Tulog na sila. Dapat agahan. Bagidan. Nya? Kunana ni. Mine, black shirt ni Kayla May. Okay. Sakto kini Kayla dayto. Nakutong kang sama. Kota na si Kayla. Oy, ang kayo nga gout, Sino yung nag-out? 25 na lang. Maturog. Aan nyo nga maala dayta na mine yun taga nambaran. Agi taga nambaran. Sapatos ko apin niya ti size yun Niya ti size ti sapatos. Okay. Kung kayo maturog, hindi makunin. Dapat gising pa kayo Dapat gising pa. May nawang ko. Size, anong size 43? Ang size namin size 7, 8, 9, ganun. Okay. Yung natitira, wala pang mine. Ito. Mag-mine na. Mine blue blouse. Mine blue blouse. Di mato. Baka ngumanay ka niya mato. Medium. Matong. Baka ngumanay ka niya daytoy. Medium size lang. Mine kurata. So, na. Mind ko lang suot mon ko na. When anti-basic ko na. Wen, sino dyan si Maruno? Ito Janet. Ni Janet. Nakamain lang ni Janet. Blue blouse. First minor nga taga nambaran. Kay mama? Nagtatanong ka pa dapat sinabi mo mine blue blouse para kay mama. Nya nga size baka hango manay kanyam. Janet, para kanyam ya? Hanga umanay. Medium size lang Sino? Sumurono. Ni Mama P, dakil ka niya na datoy met. Batit king ka, dakil ka ni Mama P.
Angag ka na kini Mama P. Ni Kwa, ni sinon? Nakalatot tayo ni Gina. Ni Gina. Namain na ni Gina. 31st may ni Gina? ni Sam. Awang pay Sam, tono bigat. Abay nga na sort out ni Uncle yo dagiti kwa. Dagiti mabaling ko kay pamay. Busy sona. Hindi ni Gina niya. Okay. Suki. Adupay, bebes. Okay. Pang girls. Pang girls ulit. Size. Ala pa yung daw man ni Manang Lina. Man sleeveless dress kung kung ko na naman. Sleeveless dress, dahil dress ko. Dahil dress ko, ti kursunada yung sa. Kitain. Makita. Okay. Ano ito? Dapat kompleto ha. Medium size. Dapat kompleto yung ita-type nyo ha. Ako napunit, pero itahiin nyo na lang. Maganda pa to. Na ano lang sa box. Mine, maong mini skirt, size medium. Siguro, ano ito, 28 or 29. Mine, maong mini skirt. Mine, maong mini skirt niya. Kuno na. Sanda makita. Sanda makita. Mine, maong mini skirt. Size 28. Asan sila Mariel? Sila Sheila? Ano? Imang? Ba't wala sila? Paano sila makamine? Nawala na kayo. Sino? Mine, maong miniskirt. Ay, ni Kwa, ni Mates. Tulog na. Ang bata. Okay. Apay. O, bagi ni Mates dato eh. Namayin na. Apay, awa ni Minangan, tata. Naturugan. Ako, mga tulog. Mga tulog na, wala na. Bukas na lang yung iba. Tinato yan ni Mates. Mamang kwa, ni Kayla May? Ni Mates? Mamang mo ni Mates, Kayla May? Anak mo ni Kayla May, Mates? Sumong bata. Ha? Okay. Oh, okay. Okay, sunod naman. Vitamins mo rin kita ko naman. Ni? Sino? Nya? 2 by 2, ano pundador? Okay. Wala na si Auntie Pong, tulog na. Yeah. Ni? Ito,
Okay. Next. Ala ka. Okay. T-shirt nga large for ladies. Large for ladies. Naipot kanya dito yun eh. Ginamit ko ito pero nakipot yun eh. Mag-mine kayo. Napinta. Mine! Nagpintas na ito yung ako. Paborito ko rin itong t-shirt na to noon eh. Mine! Yellow cowboy shirt. Mine yellow cowboy shirt. Mine yellow cowboy shirt. Bilis. Awan. Awang cowboy niya. Yellow shirt lang. Mine yellow cowboy shirt. Oh, SP! Mine yellow cowboy shirt. Oh, ni SP tinakaala. Okay. SP, it's yours. Yan natin ko ni SP tayo. Ay, na to eh. Oh, so, Paris na yung naalam mo ako ah. Okay. Panglalaki. Ito kayo malaki panglalaki. Abang-abang. Abang-abang. Bago pa ito. Oh, brand new. Brand new. Yan sa ito datoy. Takil naman yun. XXL. XXL. Mabaling nga pang taltalon, no dakil onay, mabaling nga pang turog, no lamiis. Mine, still fighting. Mine, kita tayo man, nalalain kayo ati spelling. Mine, purple long sleeve shirt. Barbaro. Mine purple long sleeve shirt. Boy, ne, Darsen. Mabali mo pang taltalon. Mine for license check para kinasama kantigan. Ni Joan. Para kinasama kantigan. Ay, dakkel unay. Joan, ang mga nalumag ni Lakay Munsa. O sige, baka usarin na dyan taltalon. Para kini Joan, okay. Naalamon, naalamon. Naalamon. Ay, joke! Haan? Haan? Okay, pang lalaki. Ni boy. Yanan. Alam ni Manang Lina, maud-udi. Mind blue shirt. Nabayag niya na mine. Laktanti ka rin. Aya. Ni Kwa. Pinakaala ti Osto nga spelling and hyphen and everything ni Samuel Pornias. Mine purple long sleeve shirt. Oh, dapat ti-dash na long sleeve shirt. Oh, di ba? Isa na na waginan. Oh, dabagi ada na alam mo Sam. Ne, naalapay ni Princess ni sino dito ni Biana ko ma, pero long sleeved kunana. Long sleeve shirt ni Sam pinakaala ni Boy. Dabaki mong Boy.
Tulog na si Amboy Lot. So, wala sa iso na ito. Uy, ano lang. Sabay lang. Hindi, isa pa. Isa pa. Para ano? Para sinasabi mo lang kulay. Pares na kulay pero medium. Medium ba ito kayo nito manok? Hindi nga nakatulog. Ito. Medium size naman ito ngayon. Wala na, tulog na yung iba, oh. 27. 26 na lang kayo. Okay, ito naman. Mine long sleeve purple shirt din. Medium. Mine purple long sleeve shirt medium. Parehas lang pero medium size. My long sleeve purple shirt medium. Pwede sa taltalon ito. Kung walang maggamit na ano. Pwede sa babae, pwede sa lalaki. My long sleeve purple shirt. M. Puro daw pong babae. Ayaw ba ni Amboy nitong long sleeve? Dami. Ito. Ay, ni Muning. Ni Mates. Okay. Naalam ni Mates. Para kinig ko, ah. Alright. Ang babaeng pantalon na bata. Size 10. Pwede kay Tsabe. Mag-ready na kayong may mga batang anak. Mine maong shorts glitters. Pang 10 years old to. Mine maong shorts glitters. Ah, maong pants pala. Mine maong pants glitters. Mine maong pants glitters. Mine maong pants glitters. Sorry, nasabi ko shorts kasi kanina eh. It's my mistake. Sige, bigay na lang natin kay Matong. Kasi maong shorts ang nasabi kong una. Ha, guys? Mine maong shorts nasabi ko kanina eh. Si Matong na lang. Kay Matong. Shorts ang nasabi ko, mistake ko yon. Ha? Meron ba nakuha kanina si Matong? Hindi dito tayo malon? Hindi kulay pink na... Datoy? Hindi light pink na ba? Ni imang data. Di niya na alam tatay. Ay, sa nagkanay day di tatay. Awan na, nagkanay day di tatay. Yeah. Sige, dito kaya, dito yan. Noong agkanay kini nagan na di anak mon. Noong agkanay kini di baby.
May muntulat tayo sublit to eh. So, ag kinatan to sa Bali. Ano ka daw di pag-maintain ko. Ni? Ano man yung napag-reset ko gano'n ako. Hala. Awan, naladaw day jay ko. Ay, ginet ni Manang Lina na. Banawag. Okay. Shirt uli ito. Medium size siya pero malaki yung size niya. Mine awang kamit timbanji ko na. Bagin to ni Sian. Ano ko ang nagkaroon? Ay no ang agkalay kini kwani di anak ni Mang when. Okay. Mine number 6 shirt. Mine number 6 shirt. Mine number 6 shirts. Mahina tinet na ni Banji ken ni Manang Lina. Ni Janet ayan nan. My number 6 shirt. Excuse me? Ni Dimak, batit kanyam daitum, batit kanyam atoy sweet. Batit. Ni Dimak nakala. Number 6 shirt. Kotan sa ni Dimaken. Yan nan. Ito yan. May kadwa pa lang. May kadwa. Nagaduwa nagman niya number 6 siya. Nadaduwan, kayat. Nakita man Ni? At damang signal mo minang? Umaga minang. Agawan awang kamot. La, mind bag. Sinutim mo na? Hanggang si kain mo na mates. Hindi mag. May kalo ka. May kalo ka mates. Okay. Daytoy ket large. Large nga shirt. Pambabae. Large nga shirt. Large. Mabalingkin ni SP. Tagino na dito ni SP. Ni Sweet. Ni Cristel. Mabalingkin ni Cristel na to. Ni Mama Ole. Ni Joanne. One. Mine. Blue. Long sleeve shirt. Mine blue long sleeve shirt. Mabaling nga pang ruar, mabaling nga pang kalkalon. Depende kanya yo. Wala na yung mga nasa Manila. Hindi pwede sa kanila to. Mga payat sila eh. Joanne. Mine blue long sleeve shirt. Joanne. Kita wrong di pinang-type na ni Joanne. Mine blue long sleeve shirt. Yung isunan sa malag mine. So bagi na latan no ko Awanin. Okay, bilangan ta.
1 Mississippi, 2 Mississippi, 3 Mississippi. Awa ni Joan nakala. Adda dash na, Joan. Long dash sleeve. Siyay. Digit ko yung Apay, rekaan ni Joan kinakakotan san. Yan. Oh, kota na. Kota na ni Joan. Ngayon kayo pa maturog ah. Still watching. Still watching. Still watching. Ne. Okay. Nata 141. In 19 minutes. Hala, mind baglata. Mind baglata. In 19 minutes, agpamain naktibag, ngem, adan to ti special code na. So, stay up. Stay there, stay up. Wala. Si Imang. Imang, tulog ka na? Parang hindi ka na makakuha para sa anak mo ah. O, size 10. Naku. Mga pang ano ito? Mga pambata. Size 10 to 11 years old. Nagiinig ng puwet. Ay, makitan to. Ne, ampay nga sa bali pa iti-type mo mates. Mind ba? Ampay nga Jean, H pa yun. Ay, nakapsot tinat dagiya taga ng baran, pi manen. Maamuan tanto no madamdama Cristel. So, dagi din nakariing, pay. Stay up, you better stay up. Kung gusto nyong ano. Ito. Pang 10 to 11 years old na bata, pantalon. Mine, blue denim. Mine blue denim. 10 to 11 years old. Mine blue denim. Op. Dakkel para kenday di anak mo da ito'y kwa. Imatong. Ni Samti si Marono. Dakkel para kendi anak mo. Manatawen nan. 10 to 11 years old dito ni Sam siguro pa iso. Mabaling kanya na dito eh. Sabi ko na si Imang kasi naghihilik ang puwet eh. Wala, naunahan ka ni Kuya Sam mo. Hindi ba ginisam ng tatayin? Hindi niya lang ito. Ang sa dati. Tumates mo dito. Uy, nisa ata. Magginang. Magginang. Mates dito kwa, dito medium. Ay, dito. Ibon. Natanin mo ito. Oh, oopsie. Ne, nakamay ni boy para kinisam. Aray ko. Okay.
Ito. Contact mo. Wala na sila. 27 still. Oh, still up. Yung 27. Wow. Ito. Pwede siguro ito kay Chabe. Pwede kay Chabeng ito, ano, imang. Nako, pag anong mag-type tong mga to, pambabae to, palda. Palda. Mine. Natitap no narigat. Mine. Ano na lang, mine. Still alive. Ano lang di manang lina mo, Dodi. Number 6 siya. Awanin. Hindi para 6 shirts. Oh my gosh. Mot odi na Janet da. Okay. Mine flower skirt. Mine flower skirt. Mine flower skirt. Itim pa yung kilikili ko. One! Sino? Sabi na eh. Para kinikwa, nagana dyan na mo, Juby. Ni Alexa. Yan, nauna si Joby eh. Wala. Utot si Imang. Sabi ko na eh. Hihilik-hilik kasi. You're welcome. Ito kay Joby. Meron ba si Joby kanina? Oo, okay. At dahil niya, dress mo pa isa. Pangalawa. Oo. When they go. You're welcome, boy. Oh, may 12 minutes pa tayo before bed. Sorry na lang sa mga natulog. Makaturog, makamukat. Nasa lukag, iso agbyag ko na da. Di makaturog, makamukat. Diba? Ito. Cute siya. Dahil paborito ko ito noon, tinahi ko pa. Pero cute siya. Iba pa ang kulay ng tahi, hindi siya puti. Pero maganda ha. Ano? Small size. Ay, medium siya pero small siya. Mind cute. Sige. Sige, pagbigyan na natin si Ino. Kawawa naman. Okay. Mine cute white blouse. Mine cute white blouse. Sige nga, tignan natin kung maunahan ninyo si Imang. Small naman to eh. Pwede to kay Imang. No, na. Mine cute white blouse. Naku. Naku, naunahan ka na naman, Imang. Sige. Sinong nauna? Ni Mates. Oh, kota na rin si Mates. Mga naka-auto spell ah. Mga naka-auto spell kayo ah. Ang dami nilang nakakuha pero naka-auto spell sila, 'di ba, Imang? Ikaw kasi di ka naka-auto spell. I-auto spell mo na. O, kota na si Mates.
Punta na si Mates. Matulog na. Hindi bukas. Palobat na ang cellphone ako kung hindi makahabol. I-charge you. I-charge yun na kita cellphone nyo. Sabi ko sa inyo eh, marami akong damit na ipapamain eh. Okay. Tignan nga natin kung mamain ito ni Imang. Ito, kasya din sa ito, Imang eh. Mine. Nakota na yung iba eh. Kaya siguro, mine. Blue. Long sleeve hoodie. Mine blue. Long sleeve hoodie. Mine blue long sleeve hoodie. Oh. Mine blue long sleeve hoodie. Oh, may hoodie siya. Nag-auto-correct ka na. Nag-auto-correct ka na, Imang. Sige na nga, pagbigyan natin si Imang. Oh. Puta ka na rin, Imang eh. Mali pang spelling ni Ses. Ikaw ang mali spelling, Ses. Ano ba yan? Mahina signal yun di tamanang lina. Naud-udi kayon. Una yan. Apin nakaturog na Criselen? Ano daw sabi ni Auntie Remy? Mine for Imang. Kawawa. Walang mamain si Imang. Okay, guys. So, last ano na tayo? Last mine na tayo sa ano na ba? 53 pa lang pala. $153. Ay, oo, 153. Wait lang ah. Bakit iba na type? Mahina signal mo, sis. Inom muna ako. Wait lang kayo dyan. Mahina sabi ko. Mahina lang talaga, eh. Yung oras na alas 11? 11:22. Ha? 11:22. 11:26 na? Kaya pala. Taturahin yun. Gising
Alayam mo nanti ko. Ah. Okay, ang pinakahihintay ng lahat. Mind bag. Taon tayo man, sino ti makaala? Nga nagasat, ako nagpintas dati may sapo. Barigata. Marigata, parigate, manisuda nga mangiko. Mangi-type. Ready kayon? Ready kayo tibagen? Louis Vuitton. Ganyan bang spelling ng Louis Vuitton? Gucci. Mind good. Wen, kung ano pa ng kilo, makaturog sana. Ang kami mo makahabol, oh my God. Awan tinet na nagiti taganambaran, mahina. Mine Hermes. Okay, ready? Ready? For the bag? Mine. Jay osto nga ko Spell. Jay osto nga spelling na or okay. Ready? Mine. Mine. Mine light blue crossbody sling bag. Mine. No. Wait. Again. Again. Wrong day din muna. Mine light brown sling crossbody bag. Mine light brown sling crossbody bag. Sige man. Mine light brown crossbody sling bag. Oh. Anyo pa nakikita Kita man sino? Hindi mo na. Ang haba. Kaya nga Mine light brown cross light. No? My light brown sling crossbody bag ni Joanne. Joan pinangalan. Ah! Sorry! Ni Mindang! Ito ba? Ni Mindang awanin, nag-surrender nga nag-typo yun. Mindly. Mindly. Ay, apo ka siya. Dapat paragraph na yung code. Yawa. Nauna ako man. Awan, di ko tinauna ni Joanne. So, okay lang yung mga naka-kota, pwede silang mag-mine sa bag. Ha? Pero sorry kayong lahat, si Joanne ang nauna. Maulawak pa rin. Cute, di ba? Ah. Sige na, pagbigyan nyo na. Si Joanne maulawak. Essayment. Essayment ko na. Essayment ko na may training. Nauna ako, wanang ko lang. Nya? Dahil ana uding yung bagak.
Hindi niya nauding yung bagak. Ready kayo ulit sa sunod na ano? Nabag. Ni, ni Joby. Hindi natin tatay mo, Joby. My Spelling contest to. spelling contest. Nako. Mine ready. I-ready yun. Yung cross. Light brown. Basta si Joanne ang nauna. Si Joanne. Ano yung bagay ni Joanne? Ta. Okay. Dito yung sumarano. Lalaingin nyo lang yan. Nagpintas dito niya manlon. Bilis! Nagbigat. May black cross body lata. Okay. Dapat tama yung spelling, ha? Ang ganda nito, guys. Nako. Mine. Nagpintas. Kota ka na. Hindi, pwede. Hala, nagbayag sungbat pa ni Manang Lina. Okay. Mine. Hindi dito ya. Hindi patak na yan. Mine. Isurat ko man lang ito dyan kagkamali. Ipakita mo lang. Ito ay 1981. Okay, next. Ready? Mine ang ganda nito, guys. Mine Black Michael Kors Tote 1981. Mine Black Michael Kors Tote 1981. Dali! Awanin. Hop. Oh my gosh, ni SP nakala. Nahala ni SP. Mga nang SP. Hindi spell. Ngayon Black Michael Kors of 1981. Nahala ni SP. Nasaan na ba? Pakita mo yung spell. My Black Michael Kors Tote 1981. SP Fornias. Worth it ang pagpupuyat mo. Nagpintas tibag mo. Nay. Mine, of course. You're welcome. Ababangan pa lang time. Michael Jordan. Michael Jordan. Oh, abang-abang bukas, meron pa. Good night, everybody. Inaantok na rin ako.
Bye-bye! Michael Kors ito. Good night. Share ninyo bukas ha. Yung mga mga live natin. Bukas ulit. Bukas ulit. Good night, good night. Good night, Banji. Next time, yung iba. Ni SP dati, tibagi na. Okay, thank you, Malon. Pilot, si Imang. Bye, guys. Good night to all. Maudi network yung paiso dita nambaran. Ni Manang Lina, maudi laon unay. Yes, tapos na yon. Next time ulit. Naminang, hanggang makatype. Good night, J-Bong. Good night sa inyong lahat na nagstay to the end. Bukas ulit. Baka sakaling luckier kayo bukas. Logi ka rin, sis. Mahina signal mo. Ay, nako. Ewan ko sa inyo. Mahina mga signal nyo eh. Sabihin niyo bukas sa mga mga bata. Good night. Dabag na ni Espin. Ito no bigat. Medyo isapsapak to siguro. Ang kuping kami nga naurnos ngamin amin. So nga ako Hala ni Manang Lina ba udodi? Nalpasin Manang. Good night na guys. Thank you. Maudi tinetyo, awan. Kapoy. Ito. Sort out to pay. With this hair. And then map. Kay Kristen. Nakaturog ako. Bye-bye. Good night, sweet. Uy.
Ah,